Hello, hello, hello mga besh, mga bay. So ngayon mga kabeshi, bago ang lahat, kamusta, kamusta mga kabeshi? At kung saan ka mga maparap ngayon ng mundo, kamusta ikaw dyan? Kamusta ang kalagayan mo? At kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share and don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. So ngayon mga kabeshi, ang kundis with you, ang tatalakayin natin ngayon, mga kabeshi is about dito sa pagkakaristo ng ating idol no, na si Francis Leo Marcos. So, ngayon mga kabeshi, gusto ko lang magbigay ng komento dito no, mga kabeshi no. Siguro marami sa atin no, na talagang nagagalit at nag-aalala dahil nga na-aristo yung ating idol. Pero sabi naman niya na huwag lang tayo mag-alala at kaya-kaya naman daw niya. So, kaya-kaya no mga kabeshi no, kaya niya nagpasan yan. At yun nga, nakayanan nga niya, namigay siya ng milyong-milyong mga ayuda para sa ating mga kapwa-Pilipino. So, yan pa kaya, kaya-kaya niya yung lagpasan ng mga kabeshi no. So, ngayon naman mga kabeshi, hindi ko lang naintindihan is bakit naman iyan pa ang talagang inuuna nila, no? Sa dami ng problema ng Pilipinas, bakit siya pa yung inaaresto? Sa dami ng may mga kaso dyan, sa dami ng may mga kaso, anong bakit si Francis Leo Marcos pa talaga yung kanilang inaano? So, tama talaga yung sabi ni Francis Leo, may idol mo na talagang pinapolitika lang daw siya. So, may foundation sa mga ganang bagay. So, panoorin natin yung kanyang pagka-aresto ng mga kabeshi. At siya pa naman ay maayos naman siyang sumama at maayos din siya inasikaso sa NBI. So, siguro sa mga oras na to ay nakakalabas na siya. So, let's go. Supportahan lang natin siya ng mga kabeshi at ipagdasal natin ang kanyang kalagayan ngayon. So, ito panoorin natin mga kabeshi. The National Bureau of Investigation Director Eric Pistor wishes to announce the and confirms the arrest of Francis Leo Marcos. That's the name given to us in the booking sheet by the Computer Crimes Division under Chief Vic Lorenzo today in Quezon City. Mr. Francis Leo Marcos was arrested pursuant to a warrant of arrest issued by the Honorable Judge Aida Rangel Roque. The warrant is dated. So, yun nga mga kabeshi, no? Matagal na pala talaga yung kaso na yan, no? Probably 2018 pa. So, yun lang sila. Nakakalap siya sa kaso na yan. So, dapat kung kailan namimigay ng ayuda at namimigay ng mga bigas at konting tulong at maparami man at mapalaki ang tulong ni Francis Leo Marcos, eh ang dami pa rin bumabatiko sa kanya at ngayon hindi pa rin sila nakontento at talagang pinapa-aresto pa rin nila. So hindi natin maintindihan itong mga tao na ito, no? Kung ano ang gusto nila, lalo na to si Manuel Mejorada na wala talagang katikil-tigil kakabatikos niya kay Leo Francis, kay Francis Leo Marcos, no? At lahat pa ng mga personal na buhay ni Francis Leo Marcos ay kanya pang sinisilip. So hindi natin maintindihan to si Manuel Mejorada din. So ito pa, panoorin pa rin natin kung ano yung na ano yung sinasabi ng taga NBI. Also, we are in the process of verifying. So
So regarding naman dito sa identity ni Francis Leo Marcos, ang masasabi ko lang dito ay alam niyo, wala na tayong pakialam kung ano man yung kanyang pagkatao, no? Ang mahalaga doon ay nakatulong siya sa maraming tao at sa maraming mga kapwa nating Pilipino na lalo na sa mahihirap. Pero alam niyo, wala naman tayong pakialam eh kung ano yung pinanggalingan niya eh. Bakit pa inuungkat nila yun, no? Wala, bakit pa kailangan pa nilang malaman? Ang mahalaga doon nakatulong siya. Bakit pa kailangan pa nilang ano na true identity? O, galing na mismo kay Francis Leo Marcos na ang magulang niya ang nagbigay sa kanya ng pangalan na yan, di ba? So bakit pinipilit pa nila, no, na ganyan, na gumamit siya ng ibang pangalan? Kung gumamit man siya ng ibang pangalan, wala na tayong pakialam doon. Hindi naman doon ang point of usapan eh. Ang pinag-uusapan natin dito ay yung tumutulong siya sa maraming tao na buhis buhay na niyang ginagawa ngayon. Pero tingnan niyo, ayan ang napala niya. Ang daming bumabatiko sa kanya. Diba? So panoorin pa rin natin, no, ang mga panayam ng tagain. Yung pong nakapending ko na arrest warrant na violation of RA 8050 or anti-optometry law sa Baguio City noong 2009 po yon. Nag-contact po ako ng Optimum Eye Care Program in the benefit and in the welfare of all the less fortunate people of the society. Kinasuhan po ako ng Integrated Philippine Association of Optometrists yung violation of RA 8050 anti-optometry law. So yun lang po yung alam kong kaso. Dahil kaya hindi ko pa po pinadidismiss is because patuloy pa po ako nag-humanitarian para hindi po nila ako makasuhan ng the same case. Pero may disease order po ako. Ayan po. May disease order po ako. Kaya sinasabi nila na at large ako, hindi po. Ayan, may disease order po ako. Ayan po yung disease order. Pirmado po yan ni Judge Oscar P. Noel. Yung sinasabi nila na may arrest. So ayun nga mga kabeshi, no, maliwanag na pinaliwanag ni Francis Leo Marcos na ayun may pending siya na warrant of arrest, pero okay naman na daw. At dahil nga doon pinahold niya muna dahil nga sa nag humanitarian pa siya. So ibayan na lang natin mga kabeshi, no, kung anong susunod na mangyayari. At maliwanag naman na talagang wala siyang nilabag sa batas. At maliwanag din na wala siyang inaapakan tao. At ang kanyang lamang ay ang kanya lamang kagustuhan ay para makatulong lamang sa ating mga kapwa Pilipino. So, iba na pala ngayon ang panahon, no, mga kabeshi. Kung sino pa yung tumulong ay siya pa yung huhulihin. Kung sino pa yung gumawa ng kabutihan ay siya pa yung huhulihin. Ang dami naman dyan ng mga pwede nilang batikusin at pwede nilang hulihin. Pwede nilang tutukan yung kaso, pero ayun, wala. Hindi nila pinapansin. So, wala talaga ng mga kabeshi. So, pero alam natin na malalagpasan yan ni Idol Francis Leo Marcos. So, to you, Idol Francis Leo Marcos, andito lang kami mga supporters mo. Patuloy na nagdadasal para sa iyong kaligtasan. So, mabuhay ka. Andito.